ano itong rails at saka dyspnea. Yung rails daw is yung rattling sound na maririnig ng mga doktor kapag sila ay gumagamit ng stethoscope at pinapakinggan yung tunog ng iyong baga. So sabi, ito raw ay senyales ng unhealthy lungs. At kahit itong dyspnea, painful breathing or shortness of breath, ibig sabihin medyo masakit o hirap ka ng huminga, nasasaktan ka pa, yun yung dyspnea. No, ito yung sa senyales ng heart attack pero senyales din ito na may problema na yung baga. Sa mga may asthma siguro may rails yan, mga kalak, diba? mga may bronchitis, COPD, mga ganyan. So yan yung importanteng term na natututunan natin ngayong araw para sa ating sariling kaalaman. So yun lang po.